De slimer ang kwentong ito ay katang isip lamang at bahaging malakang pagsasalaysay na hango sa mga alamat, paniniwala at kwentong bayan mga Pilipino partikular na tungkol sa mga nilalang hayang aswang. Ang animang pagkakalantilat sa tinay na tao likhar upang hayari ay nakataon lamang at hindi sinasadayo. Lainin kwento ang magbigayng libanghan, kilabot at aral sa mga mambabasa at takapakinah. Hindi ito intensang makasira sa reliyon, paniniwala o kulturang siniman. Mainat ang araw ng dimating sina Idong at Mirasol sa barayong kalampit, isang liblib na likhar sa gitnang mga bindog at gubatang silanghan. Dalawang oras silang bumiyahe mula sa kabihasnan, sakaing isang 5 na pinuwang mga sakong bihas, kahon hamit at ilang kasangkapang bitbit nila mila sa Maynila. Pakot man, dama sa muka ang makasawa ang saya, isang bakong simila malayo sa khuluang siyudad. Si Idong ay isang dating sundalo. Matikas ang tindig kay manghe at lachang may panatag na tinag. Si Mirasol naman ay isang masaya ang baba na tila lachang may ngiti sa labi kahit sa gitnang pakot. Matagal na nilang pangharap ang makaroon ng tahimik at simpleng bihay. At nang makabili silang isang maliit na bahay sa barayo siya sa mirang halaga, hindi na sila naktalawang isip. Dito na natin palalakihan ang magiging anak natin, masayang wika ni Mirasol habang hawak ang tiyan, bagamat wala pa siyang dinadalang sangko. Tahimik ang barayo. Halos maririnig mo ang kaliskos mga dahon at ang mahining ibuntivang imaha. Ang hataw ay may mababait na muka pero may halong kaba at pakingat. Mapapansin mong bihira ang hangiting bekal at tila may matang lachang nakamasit mila sa mga salukang bahay. Ahat silang tinanghap ng Kapitan Barangay, si Kapitan Mando, isang matandang mahalang na may mata na tila may itinatahong takot. Mahanda ang bihay dito, ani Kapitan. Basta lang iwas lang sa labas pach alas 9 bang gabi. At wag kayang tumatanghap ng di niyo kilala. Napakinot nuwa si Idong. Bakit ho? Napakamot si Kapitan at timawang pilit. Paniniwala lang. Marami lang kwento-kwento rito. Dito nagsimilang magtanong si Idong sa kanayang isipan. Ngunit pinili mina niyang itun ang sarili sa ayos ng bahay nila. May 5 kibo silang inayos at pinatatak. Naklatak sila ng bakong bebong, pinalitan ang makabitas na soher at naktanim makakalay sa paligid. Si Mirasol naman ay nakpatayong maliit na taniman belaklak, rusas, gemamela at ilang halamang gamot. Dahil sa kabaitan nila, inti-inting naktiwala ang ilang kapitbahay. Nakilala nila sina aling delay na naktatindang tinapa at samang isko na may itinitindang kope sa tapat ng bahay nila. Pero may isa silang hindi pa nakikilala ang tinatawahang lahat na sinanang yaya ang kumadrona sa dilong barayo. Wakang lalapit din belong isang bota kay Mirasol. Kimakanaon ng bota. Napatawa si Mirasol. Ay naki. Kwento lang anue. Nahinat sa likod ng kanayang tawa, may memintang kilabot sa kanayang dibdib. Hindi niya mawarik ang dalba sa tunong bota, usama lamang na ihip ng hanghan na biglang dimon habang sila ay nakisap. Habang tumatagal, napapansin ni Idong na kakaiba ang halawang makataw kapag sumasapit ang gabi. Mabilis silang nagsasarang bintana. Ang ilaw ay patay ahat bago alas 9 ba. May mga 5 tandang sa bawat kanto, tila bantay, at ang mga pakong bawang ay nakaipit sa mga bintana. Isang gabi, habang nakpapahinga sina Idong at Mirasol sa sala, may kimatok sa kanilang pintuan. Timanghan si Idong sa orasan, alas 9 ba ay medaya na. Walang imek sa Mirasol. Kinabahan siya. Bak mo beksan belong nito. Pero matapang si Idong. May hawak na halok at dahan-dahang limapit sa pinto. Sinuhan? Walang sagot. Sino kang lente ka pasakaw na tanong ni Idong at biglang may tinuhong makakuko sa bibong. Akad niya sa itaas para silipin, wala siyang nakita pero may malalakang bakas ng paa na tila hindi tao. Kinabikasan, pinintahan nila si Kapitan Mando. Kapitan, may kamakala ho ba sa kabirito? Milang ngimiti si Kapitan pero halatang hindi tutu ang ngiti.
Bastat sinde neo lang ang payuku. Lalu napach nachtalang tau na ang asawa mo. Nachkating genan sina edong at mirasul. Tila may mas malalim na dailan keng bakit mira ang bahay. At keng bakit kakaiba ang barayo. Makalipas ang ilang linggo isang imaha sumika sa mirasul. At sa inang pagkakataon nang hinah ang kanayang kamay habang hawak ang pragnansay a positibo. Niyakap siya ni edong nang maikbet. Nginit ang saya ay may kalong kaba dahil sa likoten bakong simila nilang mag-asawa inti-inting sumisulpot ang isang panhanip na hindi pa nila badet at konektado ito sa kumadronang aswang sa diluang barayo. Ang barayo siya limpit ay kilala sa mga taniman mais, palay at matataas na kawayan. Sa diluang barayo kung saan ang don ay hindi na sementado kendapitikan na naruan ang isang kibo na sinasabing hindi na dinadalavang araf. Doon nakatira si Nanang Yaya, ang matandang kumadrona na halos kalahating siklo ng naruruan, nginit parang hindi tumatanda. Walang batang isinilang sa barayong tuna hindi siya ang nakpanak, kwento ni Mang Esku habang sila ay nakakapa ni Edong. Matanda na pala siya ay di dapat mahina na tanong ni Edong. Hindi mo mahalata. Malakas pa rin at kakaiba ang mga mata. Para bang may ibang nilalang sa luweb. Hindi man likas na mapaniwala si Edong sa mga kwento-kwento, hindi niya may wasang makaramdam pakailang tivang naririnig ang panghalan ni Nanang Yaya. May kang anong presensya sa panghalan po lang nito. Sa mirasul naman ay patiloy sa paktadalang tao. Walong linggo pa lang ang tiyan pero ramdam niya agad ang paninikip ng dibdibtivang papalapit ang gabi. Madalas din siyang magkaroon masamang panaginip isang matandang baba na may mahabang kuko na kayuko at tila inamoy siya habang siya ay natutulog. Isang hapon habang naklalakad sa mirasul sa palengke biglang tumigil ang lahat ng tao. Tahimik. Parang may dumating na mataas na opisyal. Paklangon niya, nakita niya ang isang matandang nakaitim. Mahaba ang bihok, kilay abo. Mapitla ang balat. At ang mata, itim na itim, parang walang piti. Si Nanang Yaya. Kamusta ka? Ya, malimanay ang tinang matanda pero malamang. Mamayos naman po, sagot ni Mirasul, pilit ang ngiti. Nilapitan siya ni Nanang Yaya at dinampian ang tiyan. Aba, may laman na pala ang sinapipinan mo. Malisok-an. Ako na ang bahala sa ayukapak ng anak ko. Dito napansin ni Mirasul na ang kamayang matanda ay tila tiyong-tiyo at may maitim na kuko. At mila sa katawan nito ay may kakaibang amoy, hindi masangsang pero parang amoy ng tuyong deho. Pagkawi niya, ikiniwento niya agad kay Edong ang nangyari. Hindi mo na dapat siya pinakitinhan. Wag ka nang lalapit doon maring bilin ni Edong. Hindi ko naman siya inimbita, Edong. Siya ang limapit, sagot ni Mirasul na may halong kaba. Kinakabihan inilabas ni Edong ang 5 bal na itinahon niya sa ilalim kama. Doon nakalakay ang kapananghalang na kanayang minana sa lulo niyang albilarayo. May 5 harapon ng asin, isang pulseras na hawa sa bitong hayop, makapapol na may urasayon, at isang buweteng langis na may panghalan, langis ng San Benito. Ito ang suot mo habi-habi, itus ni Edong habang isinisot kay Mirasul ang pulseras. Mila noon noong mas mapakmatay si Edong. Lalo pa't isang habi, habang nakpabantay siya sa labas ng bahay, nakita niyang may isang aninong humahalaf sa tabing pinong akasya. Akala niya ay hayop lang, ngunit nang tinitikan niyang flashlight, nakita niyang isang baba, nakativat, dekhan ang makapalat, at mabilis na tumakbo polis nang siya ay makita. Kinabukasan, napakalaman niyang si Aling Delay ay dinala ng halamang hamot ni Nanang Yaya matapos makreklamong pananakit ng tiyan. Ilang oras lang ang lumipas, natakpian si Aling Delay na wala ng bihay, namimitla, at may markang kahat sa liig, parang kinahat ng bata. Mili nagtanong si Edong kay Kapitan Mando. Kap, kailangan niyong sabihin totoo sa amin. Sino ba talaga si Nanang Yaya? Himingan malalim sa Kapitan. Si Nanang Yaya matagal na siya rito, Edong. Bago pa ako ipinanganak narito na siya.
Maramina siang en anak. Pero maramina rin siang isinama. Isinama. Maimcha bintis no hindi no nanghanak. Maimcha sanghol no novavola. Lochang siya ang halang nakita kasama ang mga itu. Bakit tiniyo po siya pinalis? Wala kamang makakawa. Lahat ng sinibikang polisan siya novavola. O namamatay. May kapangyarihan siya. Lalong tumindi ang koba ni Idong. Alam niyang kailangang humalaw bago maili ang lahat. Sinimilan niyang ikalat ang asin sa paligid ng bahay. Pinalitan niyang pawang ang mga bintana at pinto. Naglakay siyang salamin sa bawat sulok ipang makita kung sino ang tinay na nilalang sa salamin. At habi-habi pinapahid niya ang langis ni San Benito sa tiyan ni Mirasol habang nakdarasal. Nahinit sa kabilang lahat ng ito, alam niyang hindi sapat ang simpleng pananghalang. Kailangang harapin niya ang nilalang na nakatataho sa anayong isang matandang kumadrona. Isang habi habang natutulog sa Mirasol biglang nakising siya sa inhaing tila humihini sa labas. Hindi ito hayop. Hindi rin tao. Parang buses ng batang imayak na may halong halakak. Idong kasing kaba belong ni Mirasol. Nang langkina niya ang koma, wala si Idong. Nakpalinga-linga siya. Nahinat ang mas ikinabala niya, may tong nakasilip sa bintana. Simila nang dumating sina Idong at Mirasol sa Chalampit, hindi pa sila tiliyang nananahimik. Ang araw ay tila normal, may tawanan, taniman, at tindahan, nahinat pakdating hobby, ang buong barayo ay mistilang nakakandadong kaliliwa. Lahat ay tila may sariling ritual, paktidilig ang asin sa harapan ng bahay, paksasinuh ng tuyong doon, at paklalakayang kitsara sa ilalim ng inan. Lahat ito ay may dahilan at inti-inti na itong nadaraman mag-asawa. Isang hapon, habang nasa palengke si Idong ipang bimiling itlog at bigas, nasa libong niya si Aling Nasyang, isang matandang baba na dati ay demasyadong namamansin sa kanila. Nahinat ngayong araw na ito, bigla siyang limapit at bimilong. Pak manhang hanak na sa Mirasol, hivak na yung tatawakan si Nanang Yaya, anito na tila nakmamadali. Bakit po tanong ni Idong, nahinat bago siya makasahot, tumakbo na si Aling Nasyang palayo, nilingon ang paligid na tila may nakmamasit. Pakawin niya, nadat na niyang natutulala sa Mirasol sa sala. Hawak nito ang tiyan at nanlalamang ang mga kamay. Idong may narinig ako, mahinang sabi niya. Anong narinig mo? May buses haling sa ilalim ng bahay. Parang may bumibilong. Akin naan. Mabilis na limabas si Idong, dala ang itak. Sinilip niya ang ilalim ng bahay, nahinit wala siyang nakita, maliban sa malilit na bakas ng hindi pa ang tao, hindi rin hayop. Bakas ng paniki. Kinabikasan, limapit si Idong kay Mang Cardo, isang albilarayo na kilala sa barayo. Nakisap siyang basbasan ang bahay. Habang inalay ni Mang Cardo ang dasal, nakliyab bigla ang isang pirasong popol na hinamit sa orasaon. Tila may lakas na limalaban. May nakapilipot sa bahay ninayo, ani Mang Cardo. Kailangan ninayong mohang handa. Lalo na sa ikatlong biwan ng pakbibentes ayon ang pinakamababa ang depensa ng bata sa loob ng sinapipinan. Lalong tumindi ang koba ni Idong. Bimalik siya sa bahay at sinahiradong mas maihigpit ang proteksyon, asin sa bawat bintana, bawang sa bawat sulok, at salamin sa kisame ipang masilaan kung may nakana yung tao na hindi tao sa refleksyon. Nahinit kahit ang mga pananghalang na yun ay parang wala ring bisa. Inang insidente, ang nawawalang sanghol ilang habi ang limipas, isang traidaya ang imanach sa barayo. Si Aling Babang, na katatapos lamang manhanak, ay natakpiang imayak sa loob ng bahay, ang sanghol niya ay nawawala. Walang sirang pinto, walang bakas ng sapilitan, pero nawawala ang sanghol. Ang buong barayo ay tila natakilan, nahinit wala ni isa ang gustong magsalita. May kimiyasa anak ko yak ni Aling Babang. May dimon sa bubong may aninong may pakpak. Pakarinig ni Mirasol sa balita, ahat siyang napayakap kay Idong. Idong ayoko maranasan ayon. Ayoko. Mirasol, hindi ko hayang may mga orang masama sa inayo panha ko ni Idong.
Kait aku po ang makipaglaban sa impyerno. Panghalawang insidente, ang aso ni Mang Kanor isang hobby, habang imikot si Edong sa bakiran, narinig niya ang alilong mga aso. Pagdating niya sa diluang bakot, nakita niya sa Mang Kanor na tila tulala, habang ang kanyang alahang aso isang malaking askal na bantay ay nakabilakta, getay-getay ang tiyan at bitu-bitu ang natira. Ano ang nangyari dito, Mang Kanor, tanong ni Edong. Hindi tuhawang tao hayop. Para tong tinika kinain mila sa loob palabas, tegon ni Mang Kanor nang hinginag. Sa mila nuen palaching may mga ibong item na imikot sa bubong bahay nina Edong at Mirasol. Ang iba ay nakasilip sa bintana, ang iba ay dumadapo sa pinuang mga malapit sa silid nila. Sa tivang lalapit si Edong para batihan, bigla itong lilipat at mawawala. Nginit isang hobby, habang tahimik silang kimakain ni Mirasol, bigla silang nakarinig ang kalisko sa bibong. Matineng parang may naklalakat na mabigat mabakal parang hindi lang isa. Pag-akyat ni Edong sa kisame, tahimik ang palagit. Nginit sa pagtinghaw niya sa bitas ng bibong, nakita niya ang isang poris mata-matang taon nginit pila at wala ang balintataw. Sa halit at topang, binato niya ang asin ang palagit. Isang malakas na yak ang imalanghaw na tila hiyawang sanghol at baboy sa isang tinoh. Hindi ako natatakot sa ayo, sigaw ni Edong. Imalis ka rito. Sa seminut na araw, pinatawag ni Edong si Kapitan Mando kasama ang ilan pang matatanda sa barayo. Hindi na kami makapahantay. Kailangan na nating gumawang paraan. May masama sa lugar na tuwe nginit ang sagot ng kapitan ay malamig. Hindi kami piwiring kimilos basta-basta. May kapalit ang bawat halaw laban sa kanaya. Pero ikaw, Edong, kung talakang kaya mo, ikaw ang inasahan namin. Titunapaktanto ni Edong, kaya pala walang ima-ama, kaya pala walang lima laban. Takot ang pumipigil sa buong barayo. Takot na tanging siya lang ang hindi nakpapadag. Sa habang yun, milang may kimatok sa kanilang pinto. Tatlong katok. Mabakal. Malalim. Si Mirasol ay nanghang habang hawak ang tiyan. Edong siya na naman. At pagtingin nila sa bintana may nakitayong baba sa dilim. Hindi mo masilayan ang makan nginit sa kanayang kamay may dalang palang hanang dehu. Limipas ang mga araw at sa bawat imaha inti-inting limalaki ang tiyan ni Mirasol. Lalong nohang masalan ang kanayang pagbibintis, madalas siyang masisika, lohang inantok at kadalasan ay tila nawawala sa sarili. Nginit higit pa sa pisikal na pagbabago, ang kanayang kabangangot ang lalong bimibigat. Isang hobby, habang mahimbing ang tulog ni Edong, biglang nagising si Mirasol mula sa isang masamang panaginip. Sa panaginip niya, nasa loob siyang isang madilim na silid na pinuang sigawang kasanghol. Naroon sa sulok si Nanang Yaya, nakaupo sa isang duyan, hawak ang isang sanghol at sinasalsal ang isang matilis na kaway sa dilang bota habang tumatawa. Pagbangon niya, malamig ang pawis niya. Nang tumingin siya sa orasan, 2:00 madaling araw. Napansin niya ang isang bahay sa ilalim kama, isang daong bayabas na tiyong-tiyo na nginit may pilang manso sa gitna. Edong ay mahina niyang ginigising ang asawa. Gising ka pagkagising ni Edong, agad siyang bumangon at sinipat ang palagit. Wala namang bakas ng puwasang pagpasok. Nginit para sa kanaya, sapat na ang panaginip ni Mirasol at ang daon na tila may dugo, isang babala. Sa mila nuen, lalo niyang pinakakpitan ang pagbabantay. Araw-araw, sinisakirado niyang may baho at malinis na asin sa palagit ng bahay. Bawat sulok ng silid ni Mirasol ay may nakasabit na bawang at ang ilalim hihon ay may itinatahong pilang sinilit na may dasal. Nginit kahit anong pag-ingat, hindi niya kayang pigilan ang kakaibang presensang bimabalot sa palagitibang palapit na ang hobby. Inang babola, ang halamang iniwan isang araw, may kimatok sa kanilang bahay. Pagpikas ni Mirasol pinto buminghat sa kanaya si Nanang Yaya, nakasuot ng itim na saya, may hawak na palayok ng herbal na parang amoy lipa. Para sa ayo, hiya, sabi ni Nanang Yaya, at iniabot ang halamang may mapiting ikat at kilay kahal na belaklak.
Panglaban sa sinapipinang hende pa. Bago pa man makatang mirasul, iniwan nang matanda ang halaman at nawala sa pananghan. Ipinakita niya itu kay Edong kay Vinito. Hindi mo ba tinanghan tu tanong ni Edong halatang nakalala. Hindi ko alam kung paano. Nawala na siya ahat. Ahat na siniri ni Edong ang halaman at inilakay itu sa isang harapon na may asin. Kinabikasan, natiyaw itong kisa at nakiwan masangsang na amoy na parang bilog na karna. Hindi han para makatilong bilong ni Edong. Parang gusto niya lang tikian kung hano na katotak ang bota sa tiyan mo. Panghalawang babola, ang item na ibong hindi imalis sa minut na hobby, isang item na iwak ang parating dumadapo sa bebenghan bahay nina Edong at Mirasol. Hindi itu imalis kahit patihan. Hindi rin itu lumilipat kapag hinabo. Nantaan lang nakatitah tahimik. Isang hobby sa gitna ng malakas na ilan nakarinig si Edong pahaspas ng pakpak sa bentana. Nang silipin niya, anduan na naman ang ibon, pero ngayon, tila mas malaki itu, may mapipilang mata, at may nakasabit sa tika isang pirasong limang tela na tila haling sa damit ni Mirasol. Ahat niyang tinakot ang ibon hamit ang selu, nginit imbes na limipat, naksimila itong manghisay, parang tao na pinapasong apoy. Pagkatapos ilang segundo, tiliyang nawala ang ibon, at sa lipa, naiwan ang isang kukuhending ibon, kending tao. Panhatlong babola, ang alok kumadrona isang hobby, milang bimisita si Nanang Yaya. Nakan siyang mengkay. Edong, aniya dimating ang tamang oras, ako na ang bahala kay Mirasol. Sanay na ako. Sigiradong ligtas ang sanghol ninayo sa akin. Nginit si Edong ay matatak. Hindi po namin kailangan tulong ninayo. May albilarayo na kaming pinaktitiwalan matigas niyang sahot. Ngimiti lang si Nanang Yaya. Nginit hindi iyon ngiting pagkatalo. Ngiti iyon isang nilalang na sanay sa paktanghi at may sariling paraan para makyo ang gusto. Kung ang gusto na ayo sahot nito. Pero hiwag kang mahtaka kapag dumating ang oras ng panhanap baka ako pa rin ang hanapin mo. Pag alis ng matanda, ahat na isinara ni Edong ang pinto at milang sinindihan ang insenso na ibinigay ni Mang Cardo. Isinilat niya ang lahat ng panghalan ng kaninino nila at inalay ang isang dasal para sa proteksyon ng sanghol at ni Mirasol. Hilang babola, ang deho sa kibo isang imaha habang naklalakad si Edong sa likod ng bahay ipang kimihang kaway na panghatong napansin niyang may amoy na maasim na imaling hasaf sa hanghan. Sininda niya ito hanghang sa marating ang kubong malapit sa hanghanan ng kanilang lipa. Doon sa loob ng kibo, may bakas ng ritual, may mga kandila, pilang libet, at isang timbang deho. Sa gitna nito nakakit ang isang simbolo anayong bitay na may bentot hawak sa paniki. Kinilabitan si Edong. Alam niyang hindi na ito basta takitan. Isa na itong paninangal. Pakbalik niya kay Mirasol mahimbing itong natutilok. Nginit sa kanayang tiyan, may bakas ng khas-khas parang may himahot na matilis na kuku. Ahat niyang kinyo ang langis ng San Benito at ipinait iyon sa tiyan. Tinabihan niya ang asawa, hinalikan sa nua at mahinang bimilong, hindi ko haya na makyo kanila kahit bihay ko po ang kapalit. At sa labas ng kanilang bahay, sa likod ng aninong natatakpan ng pino, naroon si Nanang Yaya. Nakangiti. Tila nasisiyaan sa takot ng isang ama. Hindi sanay si Edong na manahimik lang kapag may bantang imikot sa kanayang pamilya. Sa mahabang panahon kanayang paninilbihan sa militar, natutinan niyang kilalanin ang kaway kahit hindi po ito nakpapakita. At sa ngayon malinaw sa kanaya kung sino ang kaway, si Nanang Yaya, ang kumadro ng aswang. Pagkatapos ng senot-senot na babola, nakpasaya si Edong na hindi na sapat ang pagiging mapahmasit. Kailangan na niyang kimilos dahil alam niyang kapag inabot ang habing panhanap, wala nang oras para makdalawang isip. Lihim na pananaliksik inang ginawa ni Edong ay ang miling pagbikas ng bol na iniwan sa kanayang lolo, isang kilalang albilarayo sa Ilocos na tumilong sa maraming barayong sinimpan ng kanilalang sa dilim.
Sa lubang bol, may mga sinanang kasilatan, urasaun at mga kakamitan para sa mga espiritual na laban. Isang popol ang Nokia niya na may pamahat na laban kontra lilim itu ang talan mahahakbang keng pono ilalabanan ang isang nilalang kadiliman lalo na keng itu ay sumisilang sanghol o nakpapanghap bilang takapanghaluhan bihay. Tulatang kumadrona. Ang aswang ay imalakit keng kailan mahina ang lubang tanan. Kaya dapat ang pininung bahay ay makpatatah sa loob, sa labas at sa kaliliwa. Binasa ni Edong ang buong orasaun, isinalan sa takalok mila sa 5 latin at inaral ang habahahin nito. Natutinan niya ang pahamit ng langas na pinakilian sa tiyot asin, ang kalahan ng itim na kandila at ang bisang oras ng alas 3 ng madaling araw ang itinitiring na pinakamatinding laban ng liwanag at dilim. Pahandang tanghalan sa tulong ilang pinakakatiwalang tao, sina Mang Cardo, Kapitan Mando, at si Aling Nasyang, naksimila si Edong tahimik na operasaun. Naglakay silang bantay sa bawat sulokong bahay. Itinakda ang mga oras ng pakpantay at ipinamahi ang mga anting-anting na ibinigay ni Mang Cardo, isa ay kwintas na may butong iwak, isa ay panayo na binabat sa langis ng San Roque. Si Edong ay gumawa rin bilohong depensa, isang paikot na linaya sa paligid ng bahay na gawa sa pinahalong asin, iling, taon, sambong at pilang sinilit. Araw-araw niya itong binibiyo, hindi alintana ang pakot. Nilakhan niya ang salamin ang kisamang kwarto ni Mirasol. Ayon sa 5 paniniwala, walang halimaw na makatititak sa sarili nilang anayo. Kung may aswang na dimapuruan masasalamin ito at maaari nilang malaman kung sino. Pananalig sa panalanghan hinatihit sa lahat na nalig si Edong sa panalanghan. Hindi ito kayang mga typical na dasal. Itiniro sa kanayang-kanayang lulo ang dasal na pambasah ng anino isang panalanghan na hindi lang panawahan ng proteksyon kundi hamon sa nilalang dilim. Tivang alas 10 ng hobby pinipilit niyang bimangon at paulit-ilit itong dasalan sa harap ng pintuan habang hawak ang larawan ng mahal na berin at ang langis na may orasaun. Hindi ka nararapat dito. Hindi ko ang takapanghaluhan sinapipinan. Sanhalang liwanag, sanhalang Diyos, ako ang kalasah ng aking asawa't anak. Palit-ilit, hobby. Sa ina ay walang epekto. Pero isang hobby, habang dinarasal niya ito, may narinig siyang sigaw mula sa kakayan. Isang matinis na tinakang baba, hindi sigaw nasaktan, kending nasinok. Limabas siya na may dalang salo at sinendan ang tinok. Doon niya nakita sa lipa ang isang bentot na tiyong dugo at may balaibong paniki. Tanda itong sikatang aswang. Harapan kay Mirasol mohang si Mirasol ay napansin ang pakbabaho sa kilos ni Edong. Hindi na ito basta asawa lang parang sandalong may masaun. Hindi ko man nararamdaman ang ginagawa mo pero alam kong mas ligtas ako, sabi ni Mirasol habang pinapairan siya ni Edong langis sa tiyan. Iwag kang matakot, sagot niya. Hindi ako lalaban dahil sa galit kundi dahil sa pagmamahal. Dahil ikaw ang tahanan ng anak natin. Paano kang di mo kayanin, tanong ni Mirasol nang may liha sa mata. Kung sakali ilalaban ko hanggang huli. Pero wala akong planong mamatay. May plano akong limaban. Inang sakipon isang hobby, habang inayos ni Edong ang bakot, may naramdaman siyang kakaiba sa hangin. Mabigat. Parang may bahay sa paligid na hindi siya nakikita. Bigla niyang nakita ang isang anino sa gilid ng pinung mangha, mababa, mabilis, parang hayop. Dala ang salo sinina niya ito. At doon sa gilid ng balon nakita niya si Nanang Yaya nakatiwat, tila may sinisipsip sa lipa. Nanang Yaya, sigaw ni Edong. Paharap ng matanda, ibang-iba na ang itsura nito, namimila ang mata, ang ngipin ay matitilis, at ang dila ay abot hanggang dibdib. Alam kong darating ko bilong ni Nanang Yaya. Pero hindi mo ako kayang pigilan. Hindi mo pa ako kilala, Edong. Mas kilala ko ang nilalang na sumisira ang tahanan, sagot ni Edong at inihagis ang asin sa hangin. Nagliyab ang paligid ng matanda. Nagsisigaw ito habang inti-inting naklaw, nakinit sa hangin, narinig ni Edong ang banta, pagdating ikasiyam na biwan babalikan ko kayo. Sa pagkakataong ayon mas handa na ako.
Hende siya imatras. Bakis, himigbit ang hawak niya sa kanyang itak at dasal. Biyong barayong gesing kinabikasan kimalat ang kwento sa barayo. Hende man lantaran pero ang iba ay dumadaples ng tingin kay Edong na may pahanga at pag-asa. Ang mga bata ay hindi natakot maklaro sa labas sa hapon. Si Aling Nasyang ay milang nakbikas ng tindahan. At si Kapitan Mando sa wakas ay limapit at sinabi, baka ikaw na ang kailangan ng barayong ito, Edong. Hindi dahil matapang ka, kundi dahil hindi ka sumisiku. Ngunit alam ni Edong ang tinay na labanan ay hindi pa tapos. Ang habing panganib ay paparating. Ang ikasiyam na biwan ay ilang araw na lang. At sa habang yaon, habang akap sa mirasol na mahimbing ang tulog, himawak siya sa tiyan nito at milang naktasal, hindi kanila makikiya, anak. Hindi kanila maangkin. Dimating na ang kinatatakitang habi. Ang habing ikasiyam na biwan. Sa buong pagbibintis ni Mirasol, ito ang araw na iniwasan nilang mag-asawa. Ito ang habing panghanghanak at ito rin ang habing malawakang panghanip. Semila pa lang araw na iyon ay iba na ang simueng hangin sa barayo falimpit. Ang mga alahan mga tao ay nakakahilo tumatal ang mga aso sa kawalan at ang mga manok ay tila ayaw limabas sa kalanghan. Ang mga matatanda sa barayo ay nanatili sa luwabong bahay, nakandadong mga pinto at nakpantayang kandila sa altar. Samantalang sa bahay nina Edong, abala siya sa paghahanda sa darating na laban. Ang hilang palalang albilarayo dimaan sa Mangkardo, ang albilarayong matakal nang tumutulong kay Edong. Nakabot itong isang maliit na sisitlan. Langas ang kalamansi at doon ng sohang. Sa oras ng panghanak, ipahit mo an sa palat at pang bata. Ito ang hilang sahot para hindi siya mamuing nilalang dilim habilin nito. Salamat po Mangkardo, sabi ni Edong. Nginitandaan mo Edong dagdagang matanda, ang tinay mong sandata ay ang paninindigan mo sa gitnang takot. Timango si Edong. Alam ni Hang Thomas sa Mangkardo. Sa habang ito, hindi lang basta aswang ang kalaban niya, kundi ang takot, pangihina ang loob, at ang sarili niyang pahtidida. Pagsisimilang panghanghanak bago pa man lumibok ang araw, nagsimilang sumakit ang tiyan ni Mirasol. Edong parang lalabas na siya at nanghinhinach ang buses ni Mirasol habang hawak ang tiyan. Ahat siyang inakay ni Edong papunta sa kama. Pinakhandaan na niya ang lahat, malinis na banach, kimot, mainit na tibig, at ang hahalamang hamot na inihanda ni Mangkardo. Nakabikas ang Biblia sa ilina ni Mirasol at nasa ilalim kama ang isang koy na kris na may dasalng proteksyon. Himinga ka lang malalim, mahal. Kaya natin to bilong ni Edong. Ngunit habang limalalim ang habi kasabayang sakit ng kanayang asawa, may nararamdaman na rin si Edong na kakaiba sa paligid. Bimakat ang hangin, tumahimik ang kaibon at parang may makamatang nakamasit sa kanila. Ang paksulpot ni Nanang Yael eksaktong alas 2 ng hating habi milang kimatok sa pintuan. Tuk tuk tuk. Tatlong katok. Mabakal. Malalim. Similip si Edong sa bintana at naroon si Nanang Yael. Nakasut siya ang itim na damit at may dalang pitang kimot at isang mangkok na may laman na pelang likido. Edong, anito sa malamang na tinach panahon na. Hayaan mo na akong tumilong. Ngunit hindi siya pinakbuksan ni Edong. Bakit simahaf siya, wala kang karapatang limapit sa asawa ko. Imalis ka. Biglang tumili si Nanang Yael. Isang tili na nakbayanak sa paligid at ang liwanag ng mga ilaw ay biglang kimirap. Nang milisihang similip wala na si Nanang Yael sa labas ng pinto. Ngunit isang kakaibang tinok ang narinig niya kalisko sa bibong. Ang paklisop ng dilim dumakandong ang bibong bahay. Narinig ni Edong ang makikuko na kimakalmo dito at tila may imahakikik sa ere. Kimia siya ang itak, sinindihan ang salua at simahaf, walang makakapasok sa bahay ko. Hindi niyo kami maangkin. Habang nanghayari ang kahilian sa labas, si Mirasol ay nanghinhinach sa sakit. Edong hindi ko na kaya lalabas na siya at akat siyang limapit, inihanda ang sarili at pinilit na mohang matatah.
Sakitnon kahilian siya ang naksilbing hilot. Himinga ka isa pa kontino lang ang paglabas ng bota at ang pananambang ng tiliang limabas ang bota, akat niyang pinait ang langis na bagay ni Mang Cardo sa po at palat nito. Binalot niya itu sa kimot na may urasayon at hinaplo sa nua ang langis ng San Benito. Nginit sa mismong sandaling iyon, biglang bimon ang bibong at timambat sa kanila si Nanang Yaya, hindi na anayong tao. Mahaba ang kuku, nakalabas ang dila at ang katawan ay parang paniki na may pakpak. Akin sa kawang halimaf. Akat na imarang si Idong. Kahit kailan hindi ka makakang inang anak ko. Sinikot siya ang aswang. Tinaha niya itong itak, nginit tila walang epekto. Sa ikalawang paglapit, akat niyang isinaboy ang asin sa muka nito, kasabayang pagsakawang urasayon, sanhalan ng ama, ng anak, at ng Espiritu Santo bimalik ko sa kadiliman kung saan ka nararapat. Napayev si Nanang Yaya. Nagsimilang makliyab ang balat nito, at sa hiling sikaf, tumalon ito patras at naklaw sa dilim, hindi na milang bimalik. Pagkatapos ang laban ng makasahirong wala na ang panhanap, akat niyakap ni Idong si Mirasol at ang kanilang sangho. Pareho silang lumilya, hindi lang dahil sa takot, kundi sa tagumpay. Bihay ang anak nila. Bihay silang dalawa. At nakaligtas sila sa isang habing dilim. Kinabukasan, lumahanap ang balita. Ang buong barayo ay parang nakising mila sa mahaba at madilim na panaginip. Wala na si Nanang Yaya. Ang bahay niya ay natakbyang inabandona pinuwing makaalikabok at patay na paniki. Si Idong, ang dating tahimik na asawa, ngayon ay tinatawag ng makataka-barayo bilang iamang liwanag hindi dahil sa lakas ng katawan kundi sa lakas ng loob at paninindigan para sa kanayang pamilya. Limipas ang 3 araw matapos ang kababalahan sa bahay nina Idong at Mirasol. Sa wakas, miling sumikat ang araw sa barayong kalampit na may kakaibang kapayapaan. Wala nang sikaf sa hobby, wala nang iwak sa bibong, at ang hangin ay hindi na mabigat tulad ng dati. Para bang ang buong barayo ay himingang sabay matapos ang matahal na pagkakabilangho sa takot. Pagpabalik sa normal miling bimalik sa palengke ang mga tindera. Narinig na ilit ang tawanan ng kabata sa lansanghan. Si Kapitan Mando ay nakbaikot ng mga barangay tanot ipang kumpirmaang wala nang kakaibang kilos sa mga kabayan. Wala ring nakitang anino o kakaibang bakas sa paligid ng bahay ni Nanang Yaya. Nang sirin ito, natiklasang walang kahit anong hamit sa loob ng kanayang bahay, para bang hindi siya kailaman tumira doon. Ang mga pader ay pinuong alikabok at 5 bihangin at ang mga bibong ay may mga natiyong dugo ng paniki at damo. Wala na siya belong isang matanda. Tilihan na siyang napalayas. Nginit ang karamihan sa mga taga-barayo ay hindi tivirang nakpinay. Sa halip tahimik nilang piniri si Idong at si Mirasol na tilaan ngayon ay may bakong titilong dinadala mga taga-pagtanghong liwanag sa kanilang barayo. Ang batang ipinaklaban ang sanghol na isinilang ni Mirasol ay lalaki at pinanghalanan nilang liwanag hindi lamang dahil sa simbolo nito, kundi dahil na rin sa mismong oras ng kanayang pagsilang, sa gitnang dilim, sa gitnang takot, nginit may tapang. Sa liwanag ay masaklang sanghol. Hindi imiyak walang dahilan, mabilis limaki at malalim ang mata para bang alam niya ang lahat ng nangyari kahit hindi pa siya isinisilang. Ako ang takapamagitan ay biro ni Mirasol minsan habang pinapaliguan ang bata. Kung hindi ka dimating, baka nabaliw na kami. Hindi lang takapamagitan, tugon ni Idong. Siya ang nakpapalala kung bakit hindi tayo dapat matakot kailanman. Ang pag-alala kay liwanag ay hindi naging madali pero wala nang halimaw na imalagit. Kailanman habi-habi ay inilalakay pa rin ni Idong ang pilang sinilit sa pang bata at pinapairan itong langis, hindi dahil sa takot, kundi bilang pahalang sa lahat ng kanilang dinanan. Ang barayong natitong limaban ang karanasan ng barayo ay hindi basta nakalimitan. Sa halip naging mitsa ito para sa pagkakaisa. Itinatak ni Idong sa tulong ilang matatanda ang isang samahan takapagtanghong barayo, isang gripo na makarong mga orasayon, tradisyonal na gamot at espiritual na proteksyon.
Tinirwan sila nemang kardung mkhadasal, tamang pahawang anting-anting, at tamang oras ng panalanghan. Ang dating nananahimik ay highway aktibo na sa pagpabantay sa kanilang kapaligiran. Lalo na ang kabataan na dating walang pakialam sa mga kwentong matatanda, ngayon ay nagnanais matitinan ang kasaysayan ng kanilang lugar at ang kanilalang na minsan ay banta sa kanilang katahimikan. Ang binatilayo ay natitong makikit ng kaway na kres. Ang dalakita ay natitong maktanim ng halamang hamot. Ang lula at lolo ay milinang nirespeto sa kanilang kalaman. Ang kwento natin, hindi pala katang isip, sabi ni Aling Nasyang. At kung hindi dahil sa makasawang ang baka wala na tayong barayon ngayon, tahimik na bihay para sa pamilya sa bahay nina Edong at Mirasol, milang bimalik ang tahimik na bihay. Hindi pa rin nawawala ang markaan ng nangyari, may bakas pang sinok sa khilit ng bibong at sa ilalim ng pinuang mangha ay may nakabong 5 buweteng langis, palatandaan ng nakarang laban. Ngunit hindi nila ito inalis. Bahagi na ang kasaysayan natin, ani Edong. Hindi para laking katakitan, kundi para hindi makalimot sa ni Mirasol. Araw-araw ay masayang namimihay ang pamilya. Si Edong ay milang naktanim gelay sa bakiran at si Mirasol ay gumawang sariling liniment mila sa halamang pinreserba niya noong pagbibintis. Ginamit nila ito hindi lang para sa sarili kundi para rin sa kapitbahay na nanghangailangan. Sa bawat gabi bago sila matulog, pinapaalala ni Edong sa kanyang pamilya, ang dilim ay laking nantaan, pero habang may naglalaban para sa liwanag, hindi ito kailanman magwawahi. Isang barayong nakising ang kalampit ngayon ay hindi na barayong pinamimiharang takot, kundi barayong nakising sa katotohanan. Alam nilang may kanilalang sa paligid na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ngunit higit pa roon, alam na rin nila na kaya nilang limaban. Kaya nilang magtangho. At hindi na sila kailanman magiging alipin ng takot. At sa pinakahilit ng barayo, malapit sa ilog, itinayo ang isang maliit na bantayog, isang kaway na kres na may ikit, para sa tinay na nakmal, limaban at naktakimpay sa liwanag ng tahanan, hindi kailanman maktakimpay ang dilim. Makalipas ang maraming biwan mila sa laban kay Nanang Yaya, tilihan nang nanambalik ang katahimikan sa barayong kalampit. Ngunit sa kabilang ni Edong sa kanayang asawa, sa kanayang anak, at sa buong komunidad na himahanga sa kanaya, may isang lihim siyang bitbit, isang lihim na hindi pa niya may bahagi kaniniman kahit kay Mirasol. Ang habang hindi niya inasahan noong habing paksilang niliwanag, habang nilalabanan niya si Nanang Yaya, may isang bahaging laban na hindi nakita ni Mirasol, ning sinimang tao sa barayo. Matapos siyang sabihan asin at dasalan si Nanang Yaya, hindi agad ito naklaw. Sa halip, limapit ito kay Edong, halos patay na, ngunit may hiling pahayag, hindi mo pa ako lubos na kilala. Hindi ikaw ang inang anak ng lolo mo, ako ang ina, ako ang anak sa labas na isinimpa at itinakbo. Ako si Isidora at ikaw ang aking apo. Nanlaki ang mata ni Edong. Tila natigilan ang lahat ng tinok sa paligid. Ang halimaw na nilalabanan niya ay kadeho niya pala. Biglang bumagsak si Nanang Yaya sa lipa at naklaw bilang abo. Ngunit hindi na wala sa isip ni Edong ang hiling sinabing halimaw. Totoo ba ito? Paano kung isa siyang bahaging laang may koneksyon sa kadiliman? Paano kung may natutulog sa kanayang dugo na isang araw ay makising? Pahanap ang katotohanan hindi siya mapakali sa mga minut na linggo. Kaya't bumalik siya sa baong kanayang lolo at milang sinihasat ang halimang tala. Doon niya natiklasan ang isang lihim na salat, tinaho sa loob ng 5 aklat ng orasayon. Ang salat ay para sa kanayang ama, mila sa kanayang lolo. Nakasa doon ang tungkol sa isang anak sa labas na baba na isinimpadal sa pakamit ng itim na maika at itiniwalak sa pamilya ipang hindi mahawa ang sisinot na henerasyon. Isinimpa itong baba at pinanghalanan bilang Isidora. Kumpirmado. Si Nanang Yaya ay ang nawawalang anak ng kanayang lolo. Kung ngayon aswang ang dehong pinanghalanghan niya. Ang deho ni Edong dal sa rebelasyong ito, hindi na matilok ng payapa si Edong.
Tivang tititagania ang anak, naisip niya, may bahagi ba sa ayo na galing din sa dilim. Nginit bawat ngitiniliwanag, bawat hinga, bawat yak, ay penong pagiging inosente. Walang halimaf sa kanayang mata. Walang bakas ang kadiliman. Ang batang iyon ay isinilang sa gitnang dosel, sa gitnang paninindigan, at sa gitnang pag-ibig. At doon nalala ni Edong ang sinabing lulo niya noon, ang dugo ay hindi lang minamana. Ginagawarin sa gawa. Kung mas pipiliin mong maging liwanag ang magiging dugo mo. Kaya't sa halip na matakot sa sariling pinagmilan, ginamit ni Edong ang kalaman sa dilim ipang protektahan ang iba. Ang dugo ng aswang sa kanayang ikat ay hindi niya ikinaya, kundi ginamit ipang alaman ang kalaban, talinan ang kalaban at paharian ito. Isang lihim na tinatago sa pamilya kahit Christian niyang sabihin kay Mirasol ang lahat, pinili niyang manahimik, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa respeto. Hindi mo kailangan malaman ang lahat ng nilakbay ko, belong niya minsan habang natutulog si Mirasol. Ang malaga, ligtas kayo. At ako ang bantay. Pero may ginawa siyang isang hakbang na siguradong magiging sisibalang araf. Sa likod ng kanilang bahay, nakikay siyang isang maliit na hikayat inilakay doon ang isang harapon. Sa loob ng harapon ay ang kukung aswang na naiwan ni Nanang Yaya bahaging kanayang orasayon at isang salat para kay liwanag. Sakaling makbinata ito sa salat ay nakasilat, anak, kung balang araw ay maramdaman mong may bumibilong sa iyo. Alalahanin mo, hindi mo kailangang sundan ang dugo. Piliin mo ang liwanag. Kaya ginawa ko ang bagong simila dimon ang katawan. Sa liwanag ay limakang matalino, mabait at may matalas na pakiramdam. Minsan ay nagtatanong ito, Papa, totoo po bang may aswang talaga? Sasagot si Edong, may ngiti, ang totoo, anak may kanila lang na hindi natin basta nakikita. Pero kahit gano sila kadilim, laging may mas matibay na liwanag. Ikaw po. Natakot ka ba sa kanila? Hindi, sagot niya, sabay akap sa anak. Dahil sa tivang timatakot sila ikaw ang inisip ko. At doon ako limalakas, arong buong kwento ang buong kwento nina Edong, Mirasol, at liwanag ay hindi lang kwento ng laban sa aswang. Isa itong kwento ng pagpiling paninindigan sa halip na takot, ng pamilya sa halip na pagtalikod, ng liwanag sa kabilang madilim na pinagmilan. Ang tinay na astig ay hindi ang may lakas ng katawan, kundi ang may lakas ng prinsipayo. At si Edong, isang simpleng asawa, ama, at tagapagtanggol, ay naging larawan ng topang na hindi sumisikap, kundi tumatayo, naninindigan at nagmamahal. 2.